Magkasintahan nasakay ng motorsiklo, patay matapos sumalpok sa metal barrier ng T-Plex. Tutukan sa report. Patay ang magkasintahang sina Aljon Mercado, 29 anyos, residente ng Mandaluyong City, at Eliza May Gayon, 25 anyos, tubong Cavite, matapos sumalpok ang sinasakyan nilang motorsiklo sa metal barrier sa T-Plex na bahagi ng Barangay Anis, Lawak, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nawalan ng kontrol sa manibela ang driver sa pakurbang bahagi ng kalsada. Madulas daw kasi ang daan dahil sa pag-uulan. Dinala pa sa ospital ang mga biktima pero hindi na umabot ng buhay. Galing sila sa reunion sir ng 2 pero ang pagkakasabi sir is last 10 nakatulog na sila. 3 AM galing sila ng Ilocos Sur sa isang family reunion. 3 AM umalis po sila doon. Iniuwi na ang bangkay ng mga biktima sa kanilang mga probinsya. Sinisikap ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na makuhanan ng pahayag ang kanilang mga kaanak. Sugatan ang rider na si John Ramos, 23 anyos, matapos sumalpok sa isang kotse sa National Highway na bahagi ng Barangay Manueva, Santa Ilocos Sur. Nakuhanan ng CCTV camera ang aksidente. Malayo pa lang ma'am pag-ewang-gewang na kaya binagalan ko ma'am. Kaso ma'am, nung iniwasan ko siya ma'am, saka siya sa bumalik sa lane niya ma'am. Kaya yun ma'am nabunggo niya kami ma'am. Yung motorcycle allegedly, kinuha niya yung lane ng kotse. Ngayon, nung umiwas yung kotse, bumalik naman sa lane niya yung motor. Kaya doon sila nag-head-on collision ma'am. Napag-alaman ng pulisya na walang lisensya ang dalawang driver. Sa bandang huli, nagkaareglo rin ang dalawang driver. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.